guys, ayan. So ito yung surprise. So ito yung magiging tahanan natin. Oh, bongga. So nakita nyo kaya pinakita ko sa inyo. Masarado kayo. Ayan. Surprise! So ito yung ating magiging future na bahay. Dito sa sa subdivision. So, diba? Bongga na. So, ayan. Wait lang. Ayan. Hindi ko yung maano. So, ayan. So, ito yung magiging future na magiging tahanan natin. So, ngayon, makatabong yung So, ngayon, ipakita ko sa inyo. I-close ang door na, So, dito na yung ating magiging future house. So, ayan, medyo ano siya. Wait lang. So, ayan. Yung future house natin, guys. So, ito na siya. Finally. Pero, sasabihin ko sa inyo next time kung ano yung mga ano natin. Pero ngayon, papakita ko sa inyo yung full details talaga. Isa-separate video ko. Pero ngayon, gusto ko lang ipakita sa inyo yung ating magiging tirahan in the future. Wow, in the future. So, naghahat ako kasi mainit kasi kayo na sa labas. Kaya, wag na lang natin tanggalin. So, kasama ko si Hagrid at saka si Papa. So, actually, maliit lang to talaga na bahay. Pero, ayan, ipapakita ko sa inyo, ha? So, ito yung itsura niya, guys. So, saan eh? Wow! Ito yung itsura, guys. Ginawa na siyang basurahan. So, ang gagawin namin, mas okay gid pa na magkural sa tadari pa for the meantime. So, ito yung labas. Actually, malawak yung labas niya. And, yun yung linisin natin ito. Kailangan nating malinis. Ayan siya. So, dito naman, ito yung kitchen. May kitchen dito, tapos mayroong tatlong bintana, tatlong black, tapos maliit lang talaga to, guys. Tapos same lang to talaga doon sa kabila nung nirentahan namin, same lang siya. Ayan, same na same. Dito yung CR. So, ayan, malaki-laking trabaho pa ito. So, maglalagay pa tayo ng ceiling dyan. Pero actually, marami pa kaming babaguhin dito. Pag na, na talaga, medyo na okay na. Marami tayong babaguhin. And then, yung, once na pata-time lang muna tayo, kailangan lang muna namin tawag dito, linisin. Una yung likod. Sana una namin yung labas. Pero unahin lang namin siguro yung likod. Kasi parang ginawa na siyang basurahan nun sa mga kasi open kasi siya. So, parang yung mga renters, usually kasi dito guys, mga renters, yung marami dito. So, parang hindi po siya ginagamit ng mga may-ari. So, mga renters. So, parang, alam mo yung, wala silang pakialam sa kasi hindi sila homeowners, diba? So, renter din naman kami doon sa kabilang bahay, pero hindi naman kami ganyan na nagtatapon ng mga basura sa kabilang bahay. And then, yun. So, marami kami mga plans ni Papa. Pag-uusapan natin yung full details. Bakit namin nakuha yung bahay, ganyan. But for now, gusto ko ipakita sa inyo kasi nung last time na pumunta kami dito ni Papa, hindi ko alam na lobat yung phone ko. Kanina nga lobat din to. Buti nakita ko na charge ko. Parang ayaw nyo magpa-film. Pero, ayan. Ito na talaga. Ito na. So, ayan. Ito yung mga chair dati na alala nyo. Na doon sa kabilang bahay. So, dinala dito. Basta, ayun, makikita nyo yung pag-uusapan natin yung full details, okay? So, ayan guys, nag-usap kami ni Papa kasi parang na-high blood si Papa doon sa labas. Ako din, na-high blood din ako sa labas kasi sobrang dumi talaga. Ginawa na lang basurahan yung labas. Yung sa kabilang, So, nag-change yung mind ko na supposedly, hindi talaga namin siya palalagyan ng ganito, semento. Pero nag-change yung mind ko. Palalagyan namin siya ng semento para yun yung kanyang tawagan na pa? Wall. Pero hindi talaga sobrang haba. Ayun, parang wall lang. Palalagyan namin.
And then, papalinis namin to ngayon na agad-agad. Ganun ako. Ayoko yung medyo pa pinapatagal. Gusto ko palinisin talaga kaagad yan. But, ayan, dito sa labas palilinisan namin, pati doon sa kabila. Kasi doon din sa labas, pinakita ko sa inyo kanina, yung mga gamit dito sa kabilang bahay, nandito na lahat yung mga malaking So, pakuha namin yun. Kasi, yun nga, one step at a time, kasi nakaka-pressure. Parang nakaka-overwhelm sa dami ng kailangan gawin. And, yun nga, yun lang muna yung uunahin namin yung labas, lilinisin. And then, dito din. After that, pag natapos natin yan, papalagyan na namin ng, papasemento na namin yung every wall para, close na siya. And then, actually, ayoko na lang ipag-close talaga, pero yun nga, nag-change yung mind ko. So, ipapa-close na lang natin. And then, dito sa labas naman, papalinis natin. Pero kasi meron kaming ibang plano din sa labas. Basta may plano din kami dyan. So, yun lang yung uunahan namin. After that, yung tubig at saka kuryente. So, paunti-unti lang kasi andan pa namin mga gustong gawin. Nakakasakit sa ulo pag pinagsasabay-sabay mo. Kaya, yun lang muna. So, abangan ninyo yung full details. Sasabihin ko sa inyo kung paano namin to, bakit kami, ito yung nakuha namin na bahay or anything ganyan. So, din to guys, nasa same village lang, same subdivision, dun sa nirentahan namin. So, ay, medyo may debate pa kami ni Papa kanina sa mga plano namin. Pero sabi ko nga, unti-unti na lang. So, sobrang dami ng kalat sa labas guys. So, ayan. Diyan guys. Dito butang lagi sa kuan. Kaya nahulog na ako na. So, ayan yung itsura ng bahay guys. Ayan siya. So, same pa rin siya dun sa kabilang bahay natin. Ayan. O kabilang bahay natin. Yung nirentahan pala natin.